me and my jowa. Wah! Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wah! Maghahanap ng iba. Maghahanap ng iba. Wah! Parang tanga sumayaw eh. Parang tanga sumayaw. Pag ganun pa yun, pag ganun. Kurbit. Mas magaling pa ako dyan sumayaw eh. Ganun eh. Kain ko rin yun. Ganun eh. Mas magaling pa ako dyan sumayaw. Bitch. Correct. Hot mo naman. Sige, like. Ganun eh. Parang tanga yun. Psst, hoy. La, bakit? Huwag ka nang sumayaw. Hindi ka naman marunong sumayaw eh. Sino ka ba? Ako? Di mo kilala? Sus! Slow J to, Slow J. Be cool. Human and people. Bakit? Sino ka ba? Ha? Sino ka ba? Magaling ka ba sumayaw? Magaling ka mag-dance move? Ganon. Galing ka ba? Hindi ka marunong mag-dance move eh. Mas magaling pa ako sa'yo eh. Bobo mo sumayaw. Bakit? TikTokers ka? Parang tangay. Sino ka ba? Ako sa Shanong TV, bakit? We, di nga. Shanong TV? Yung magaling sumayaw sa TikTok? We, di na ka paniwala. Yung magaling sumayaw sa TikTok, yung ganon. We, ikaw yan, Shanong TV. Tumpak! Ako nga yun! We, sus, patingin nga ng mga dance mo dyan. Patingin nga ng mga dance doon. Patingin nga. Basic. Bitch. Correct. Hot mo naman. Sige, like that. Sige, like that. We walk like that. Lupit nga. Exactly why you like me up inside. I cover life will never Sige, mahilig pa. Shanong TV talaga ito eh. Bilib ka na naman sa akin. Shanong TV. Sige, dance po. 5, 6, 7, go. Lupit. Ram-pam-pam, pam-parang-parang-pam. Sumabay lang sa Lupit. Pairam ng cellphone. Videoan kita. Pairam ng cellphone. Videoan mo ako. Oo. Gandaan mo ah. Oh. Video wait lang. Lupit ka eh. Video Ayusin mo ah. Oh, dali na. Ano dance mo? Oh, sige. 5, 6, 7, go. Pam-param-pam-pam, pam-param-param-pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiram. Pam-param-pam. Lugri mo. Bobo ni Shanong TV. Sa akin na itong cellphone. Di ko na ito ibabalik. Bobo yung doon sa dance. Ang galing din. Shanong TV. Bobo. Puta. Asa na yun? Cellphone ko! Host, di ka nga marunong sumayaw eh. Dance move ko dyan eh. Bobo mo eh. And go. Basic. Bitch. Sino ako nakailing? Baka dyan. Yun eh, magaling ka na dyan. Tara ba? 6, 7, go. There's some hoes in this house.